yung isang tip na kasi medyo manipis yun eh. Ito. Medyo manipis na tip yun, yung hindi kanya kakapal. Ano daw? Ibang tip pala yan, di ba? Kaya ako tinitay pa tumisa kasi pag naiipit tong ngayon. Maganda na yung ganito, pag naiipit, hindi tatamaan kagad yung tanong. Yung shock niya. Hindi ka nang islat ng boss. Papatak pala ng ano yung ano no? Mga 950 no, 950 no? So, anong tawag dyan to? Battery dito, battery? Ha? Ay, computer? Kailangan awitin mo. Wala naman tatawag ng pulo. $200 lang. Ano? Magkano sila? Gano nakakagod eh. Ibang pala to eh. Gagawin ito. Ano kulong?